Moderate rate, added subtracted exchange of density. Ito yung mula ka sa change of density mula sa seawater, papunta ka naman fresh water. Siyempre magbabago din yung density ng tubig dahil nga mas high density, mas maano ang tubig alat sa fresh water. Dapat kada alam na natin pupunta tayo doon is magpapalit na tayo ng ay magdadagdag or kung kailan magpapalit ng ballast tank, kung magdadagdag ba o magbabawas ng ballast tank. Large weight. Large weight na. Ito yung report na ipapasa mo kay kapitan or kay master. Kunwari, ang vessel natin is mali. Tama. Ito yung ipapakita mo kay master at ipupunta dun sa tawag dito, sa owner or sa puerto na paglo-loading at discharging. Halimbawa, ang vessel name natin is MV Motor Vessel Golden Diamond. Initial survey niya, yan, 15, 2019, time, 2:30. Mali. 230 hours. Tapos dito din may drop syempre sa port side and may drop sa forward, starboard side, forward mean. Syempre may aft corrected drop din. Kompleto dito, walang masabi. And katulad nung sinabi ko kanina, change of density, mula sa old density, kung galing ka ng seawater, punta ka naman sa fresh water, yan. Storage plan naman tayo. Yun. Dito sa storage plan, ito bulk to eh. Bulk area ito. Pero pag na-download nyo na yung kapag makapagbayad na kayo sa mini smart card load is pwede nyo nang palitan naman ito. Ngayon naman pwede nyo naman itong palitan, so hindi natin alam. Okay, ship name MV Golden Diamond. Ito ang gross tonnage nya 7,200. Yan. Dito sa dito tank 1, tank 2, tank 3, tank 4, tank 5, tank 6, tank 7. Depende pa yan sa mga barko. May mga barko na hanggang 5 lang, iba sumusobra pa sa 8.